maganda siya, mahalika, at palaging marangal, pero alam ko rin na madalas siyang magwala sa tuwing may bumabagabag sa kanya, kaya halata. Naisip ko saglit na ang sandaling ito ay maaaring dumating sa huli, kaya hindi iyon ang ikinagulat ko. Oo. Hindi dapat magkaroon ng anumang dahilan para makaramdam ng panganib. Kasabay nito, napagtanto ko na ang mga bagay ay hindi rin mananatiling pareho ang kanyang pagpunta sa restoran at pagbili ng tanghalian, ang kasunod na pagbibiro sa mga batang babae dito na nangasar sa kanya. Ang mga pang-araw-araw na sandali ay maaaring mawala ng walang babala. Sa unang pagkakataon, napailing ako ng malalim. Sa likod ng hindi nagbabagong ngiti at mapayapang ekspresyon ko, nanigas ako sa kinatatayuan. Ano yun, sir? Medyo nasusuka ka kanina, sabi ni Runoa. Ganun ba itsura? Kamakailan lang, medyo iba ang ngiti mo. Hinaplos ko ang pisngi ko, tinitingnan kung may nagbago, pero wala akong napansin. Nagsimulang mumiti si Runo ah. Pag-aalala ng isang dalaga, eh. Pwede mo kaming kausapin, swire. Kung ito ay makakatulong, pagkatapos ay makipagpalitan sa akin, ngayon sa paglilinis ng serbisyo. Napakapit sa likod ko si Chlo, habang si Anya naman ay hinigit ako mula sa harapan. Ito ay ang uri ng pang-araw-araw na buhay na hindi maaaring maging mas mahusay. Isang bagay na hindi mapapalitan. At ang eksenang nangyayari ngayon ay mawawala din balang araw. Ang mortal na kaharian ay walang awa. Lumipas ang oras sa isang kisap mata. Alam na alam ko yon. Ngunit ang araw na kinatatakutan ko ay maaaring dumating ng mas maaga kaysa sa inaasahan ko. The moment I realized this, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Sumakit ang dibdib ko. Huli na ngayon, ngunit natutunan ko ang isang bagay na hindi ko dapat nakilala. Ngunit kahit na, walang paraan upang huminto. Kailan naging tunay na layunin ko ang mga paraan upang maabot ang aking layunin? Kailan nagsimulang sumakit ang matinik na kasinungalingang nakabaon sa aking puso? Ano ba talaga ang gusto ko? Alam ko kung sino ang sinusundan ng mga mata niya at kung sino ang hinahabol niya. Alam na alam ko kung ano ang tinitingnan ng mga pulang mata na yon. Naiintindihan ko na kung sino ang hinahanap niya. Pero na-trigger na ang feelings ko. Gusto ko malaman. Gusto ko malaman. Gusto ko malaman. Totoo ba ang mga damdaming ito? Ako ito. Maari ba akong maging ito? Maari ko bang palayain ang aking sarili mula sa banal na pamatok? Hindi ito pag-ibig. 'Yun ang gusto kong patunayan. Kaya naman. Wala akong choice kundi patigasin ang desisyon ko. Wala akong ibang pagpipilian kundi ang sumuko sa mga paghihimok na ito na patunayan ang aking sarili na tama. Kahit na ito ay isang desisyon na labag sa kanyang banal na kalooban, wala akong pagpipilian, kundi subukan. Umakyat sa mahabang hagdan. Binuksan niya ang kahangahangang pinto. Magpatuloy sa silid sa kabila. Nakakuha ako ng madla kasama ang nag-iisang reyna na nakaupo sa kanyang trono, kasama ang diyosa na nakaupo doon na may niti. At kung gaano ito katanga? Kasing kasuklam-suklam nito, hinarap ko ang nilalang na hindi maaaring hamunin. Lumapit ako sa diyosa na may dalang panukala.